So hello guys, ganito nga po siya dahil may nag-comment po sa aking mga previous vlogs na kung paano daw po makuha yung profit sa 7-Eleven ng mga sinend po natin na cash on pickup. So ganito po yun, kasi diba po pa gumawa po tayo ng carousel account natin ay meron po tayong bank account na ini-encode sa ating account na magiging seller. So yun po siya yung lalagyan natin ng bank account. So ganito po yan siya mga ate. So ayan nga po siya, i-open natin yung carousel natin, tapos i-click po natin yung me sa baba, yung may icon na parang tao. Tapos nakikita po ninyo yan, yung amount na yan dyan, yan na yung pwede po nating i-cash out. Na ibig sabihin pwede na po nating i-process para mailipat sa ating bank account na nilagay. So i-click lang po natin yan. Ayan, so mayroon pa po tayong pending na 535 NT. So ngayon, ang gagawin po natin is i-click po natin yung transfer to bank account. So ayan siya guys, i-click na po natin yung transfer to bank account. May charge po ito siya na 1% pagpasok po sa ating bank account, kaya mababawasan po yung 2,919 NT na papasok sa ating bank account. So ayan po siya, transfer na po natin. Tapos ayan siya guys, lalabas dyan yung bank details ng bank account na nilagay ninyo. So dapat tama yan, dapat na double check na ninyo yan kung tama siya bago po ninyo siya i-confirm. Ngayon kung hindi naman po nyo ginagalaw at dati nyo nang ginagamit, so okay lang po yan na hindi na nyo i-double check yung mga details kasi hindi naman po yan maiiba kung hindi po ninyo siya ginalaw. Then after po nyan, i-click po ninyo yung confirm cash out. So ayan siya guys, and then lalabas po yan yung pangalan ng inyong bank account, ID number, then yung account number, and then ayan po siya guys, there is a $4 withdrawal fee. Yan po pala yung tinatanggal nila, yung withdrawal fee. So mababawasan po siya ng 4 NT, yung 2,919. So confirm cash out. So ayan siya guys, na cash out na po natin. Then i-click po natin yung thanks. So ayan, makikita po natin dito guys. Ayan, i-refresh po ninyo yan, mawawala na yung balance doon. Then, pag click niyo yung balance, ang matitira na lang is yung pending balance ninyo. Tapos yung 2,919, nandito na po siya sa baba. Makikita ninyo yun dyan sa history po ninyo. So ganyan po siya guys. After 4 working days, papasok na po yung pera sa ating mga bank account na naka-encode sa ating seller account. So ayan po siya guys, sana may natutunan po ulit kayo at sana wag niyo pong kalimutang mag-comment, mag-like at paki-share na rin po. Salamat and God bless. Bye-bye. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart.